Isang nakakalungkot na balita na naman para sa mundo ng palakasan dahil kasunod ng pagpanaw ng isang Japanese boxing prospect na si Kazuki Anaguchi noong February 2 lang dahil sa brain injury ay may sumunod na naman na namaalam. Ito ay ang Japanese Youth Light Flyweight Champion na si Kanamo Sakama. Namatay kahapon Marso 17 sa edad lang na 20 sa di matukoy na kadahilanan. May impresibong record ito na 9 wins, 0 loss, 8 via knockout. At ang huli niyang nakalaban ay ang Pinoy na pambato ng Cebu, ang binansagang angas ng Cebu na si John Paul Gabonilas, na nangyari noong December 26 sa Japan na kung saan tinalo niya ang angas ng Cebu via 5th round TKO. Ayon pa sa Yahoo Japan ay may laban daw sana itong si Sakama ngayong araw o Marso 18. At kinansila umano ito noong Marso 16 dahil sa mga iniindang sakit umano ni Sakama. May lagnat daw ito, may injury din daw ang kamao at sumasakit din daw ang legs nito kaya ginagamitan daw ito ng painkillers. Dahil sa mga iniindang sakit ay di makapunta si Sakama sa weigh-in para sa laban kaya sinabing i-withdraw na lang daw nila ang bakbakan na sana ay una niyang pagdipinsa sa kanyang titulong Japanese Youth Light Flyweight title. Marami ang nanghihinayang lalo na ang mga panatiko ni Sakama dahil bright prospect daw ito ng Japan para sa world title. Sa edad pa lang na 20 ay rank number 9 na ito sa WBA, rank number 11 sa IBF at rank number 15 sa WBC. Sa kanyang amateur career ay sandamakmak na titulo na din pala ang nakuha nito kaya marami ang umaasa na magiging the next world champion daw talaga itong si Kanamo Sakama. Muli nating sulyapan ang naging huling laban ni Kanamo Sakama na kung saan Pinoy na si Gabonilas ang kanyang nakasagupa at balikan din natin ang laban niya na kung saan nakuha naman niya ang titulong Japanese Youth Light Flyweight title kontra sa kapwa Hapon na si Ryo Horikawa. 이 사카마 선수가 가지고 있거든요. 기본적으로 한 두세 번이 왔다 갔다 합니다. 뒷선 그리고 왼손 깊숙하게 집어넣습니다. 오! 유리한 포지션이에요. 네. 원투 좋았습니다. 왼손 원더 밀어붙이고 있는 호리카와 왼손 사카마 오른손 바디 다시 한번 안면 집중 공격 치워보려고 했습니다만 충격은 좀 퍼지가 닿질 않습니다. 사카마예요. 2라운드 10초
하고 들어갑니다. 바디 쳐주고 앞면까지 김교환. 스텝을 사용하지 않고 먼저 속도에 들어갔던 사타마. 바디. 오른손 어퍼 왼손 빠르게 뒤로 빠져나왔습니다. 바디. 오, 사우스포 자세로 전환을 했. 호리카와. 자, 사카마의 그 잽이 덜 나가니까. 예. 오. 오른손. 하고 있어요. 연속된 데미지를 주. 짧은 펀치. 자, 이렇게 왼손째. 어퍼. 오. 다시 어퍼. 또 한. 왼손 바디. 체력적으로 완전히 준비가 된 선수들이고요. 자, 호리카와가 이번 라운드에는 좀 떠난 호리카와 선수인데요. 앞면. 오래 어느 라운드. 주고받습니다. 펀치. 많은 펀치를 기원하고. 오른손 거리가 좁혀졌습니다. 어퍼. 오. 자, 왼손 연속해서 공격을 합니다. 왼손 앞선 치고 오른손. 한데요. 네. 왼손 바디. 바디 좋았어요. 다시 한번 왼손 바디입니다. 마지막까지